Ito nga mga Lodi cage yung laman ng ating hub. Ayan, 6 pulse yan. Yung ating hub na LDCNC. Pwede natin i-edit yan mga Lodi cage. Pero sa kanya wag na lang para yan pa rin yung original na tigas ng spring niya. Mas delikado pa pag in-edit mga Lodi cage. Yan. Kakasako na yan sa aking bike. Hello mga ka-good vibes, ka-bike-bike o ka-Lodi cage. Ito ay tinry kong subukan na i-convert ng LDNCNC yung aking hub. Kasi itong hub kong Faster medyo sumasabit na yung kanyang bolita sa loob. Hindi na maganda mga Lodi cage. Kaya ito yung pinalit natin na brand LDCNC. Ayan. Bali problema kasi dito 32 yung kanyang holes yung LDCNC kasi yung rim ko ay 28 holes. Pero napag-ari naman natin mga Lodi cage. Yan, yun nga lang, patay butas siya. Ayan, kita nyo. May mga patay na butas yan. Kaya, yun. Subukan natin ikasa ngayon sa road bike ko. At, okay na main tunog niya. Malakas din mga Lodi cage. Ito nga, Lodi cage, oh. Diba? Tunog bayabas lang yan, hindi yan tunog mayaman. Makakapaso na wala lang, Lodi cage. Hindi yan tunog mayaman, tunog bayabas lang. Ito, i-road bike natin. Spanker lang. Naka-Ferrino port, na-carbon. Cosmic, ang ring wheel set. To, na-arbran sa tropa yan. Torni Shimano na crank. Let's go. Atin na ikasama mga Lodi cage. At yan na nga po mga Lodi cage, yung ating spanker na road bike. Nakabit na po natin sa ulian yung wheel set na ang hub ay LDCNC. Thank you. Muli maraming salamat po mga Lodi cage. Nawa ay like and share na lang po ang aking YouTube channel at paki-subscribe po. Nawa po, pakibulungan natin sa ating mga tropa, mga Lodi cage. Maraming salamat po sa inyo. Ayan po siya. Thank you.